Hey, what's up at magandang araw sa inyong lahat mga parikoy. Sa bidyong ito ay tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng brake pad sa likuran ng ating Sniper 150. At syempre kung bago ka lamang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan i-subscribe at i-click na rin ang notification bell para ma-update ka sa aking bagong video. So narito yung mga tools na ating gagamitin gaya ng flat screw at maigling flat screw. Syempre meron din tayong 5mm na Allen wrench at meron din tayong brake pad dito na ipangpapalit natin sa likuran. At syempre kunin lang natin yung mahabang Phillips screw. Kailangan natin tong sikwatin yung piston na ito na mapunta dito sa side na ito na pumantay siya. Ang purpose po nito para po mabilis po hugutin yung ating brake pad. So ito po yung ating susunod na gagawin. Sundan nyo lang yung nasa video. So yan, ganun lang po yun kadali. At sa pagtatanggal naman, huhugutin mo lang ito. Yan. At ganun din sa kabila, huhugutin mo lang din. So yun mga parikoy, natanggal na natin siya. At kung napapansin nyo, makapal pa siya. So magagamit pa natin to. At ito rin yung ibabalik natin dito. So yung isa naman, reserba na lang natin to sa susunod pa natin na gagawin. Sa pagbabalik naman po, wag po natin tong kalimutan na ibalik yung kanyang spring. So ayan, ganyan lang po yung gagawin nyo. So ito naman din po, ibabalik nyo lang din po ito kung paano nyo siya tinanggal kanina. Tandaan po natin mga parikoy, dapat nakatungtong siya. Yan, ganyan dapat siya. At ganun din po dito sa kabila. So kailangan nakapix po sila parehas. Tapos saka natin to ibalik. So yan, ganoon lang po yun kadali at maraming salamat sa inyong panonood mga parikoy at sana ay may natutunan kayo sa video ito. Peace out!